Hello mga katrisma, happy lunchtime, I'm back ulit. Pangaon kita, meron ako ditong kanin, meron ako ditong isda, yung hangit. Alam niyo bang yung hangit? Parang ahas na mahaba, pero masarap siya. Inadobo na hangit. At meron ako ditong maliit na hipon, na ginisa din. Para sa mga bata. Ito yung akin. At talagyan ko ng sili. Katikim na ba kayo nito, guys? Ano to? Hangit. Ahas na mahaba. Yung ano siya? Madulas pag hinahawakan. Mas magaling ang kamay ko dyan. Pag nasa restaurant ka, pag bibili ka ng isang piraso nito, mga 80 pesos. Pwede na! Noon yun, ewan ko ngayon kung ilan na. Paano masabi? Anong tawag sa inyo nito, guys? Comment lang sa akin. Kasi dito sa amin, hangit ang tawag dito sa amin. Nagugas ako ng kamay. Tara! Kaong kita. Kaong kita, mga katrisma. Mama, dami ba tira ma? Walay ba? Ang gabi inagkikali pala. Aw. Ikali pala diri pa. Mama, nakadira si natin ma. Dire. Bakay man. Ito na ba eh? Ina pala. Makanhi. Makadira gawas ma, gawasan. Mama kaya nagila diri na kaon. Ano ba tayo? At maiha kumaon, di makakagawas na yan. Ulo. Kumusta na kayo, mga katrisma? Masarap pag pinamay. Bola lang yan. Hindi ako mahilig magtusara. Dagdag-ugasin lang yun. Basta malinis yung kamay mo. Ganun. Sa mga bago dyan, pasensyahan nyo na yung video ko. Papadaan ka lang. Don't like, subscribe my channel. Maraming salamat dyan sa mga all subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa suporta. Kadingan ni Day. Galit ka ba? Matinik. Yang, Yung ano niya, yang. ngipin. Ini. Parang buhay pa. Kanina gusto mo akong lamunin eh. Lagyan ko ulit ng sili. Para kontento sa anghang. Bola lang yan. Dandahanin lang pagka tumalsik yung liso sa mata. Bubuta pa tayo.
Sa mga bago dyan, mga bagong channel pa lang tulad ko, tsaga-tsaga lang tayo. Upload ng upload. Hanggat merong i-upload. Huwag tayong susuko. Tumakas. Fight. Sana all. Dahil sumuko ka, wala. Nakatakas na. Malala natin. Sa susunod, magaling na tayo mag video. Edit. Marap sa camera. Bookbang or ano-ano pa. Okay. Hindi ko dinidelete yung mga old na video ko. Para sa susunod, pag marunong na ako, kukumpara ko siya sa ngayon at sa dati kong mga video. Nakakahiya kasi. Kung nag-improve ba? Sarap talaga ito siya, guys. Sarap siya. Yum yum. Ano? Nakakatakas na! Wala lakas sa takla. Kakaiba yung buto niya. Parang nylon. Kaptala, di po ako. Tumakas! Duwa na kamo. Tayo ng kanin. Papa, under rice ka. Sobrang sarap. Paano masabi? Nakuha po akong sura. Aulat. Nakakaulat. Kanila! Kanila. Aso. Pwede. Pag maanghang pala yung bibig mo tapos kakain ka ng kanin na mainit, mas lumala lumalala yung anghang niya. Di totoo yan. Papaluha ka, oh. Ayaw. Sobrang anghang. Pwede, doon pa kita natin. Makakatakas! Gituglo mo! Ingay-ingay ng mga anak ko. Pasensya na kayo. Kumain na ba kayo, guys? Sabayan nyo naman ako kumain. Papalis talaga siya. Ang sarap niya. Mami ko tumakas! Mama. Pwede mo takas na.
Malagkit ito guys, malagkit yung ano niya, balat. Malagkit. Balin daw, day. Tapos ang kanyang buto, parang higot, nylon. Masarap. Pag tayo ng hulabtog. Wala na. Ayoko nang mag-rice ulit. Na-blood na ako. Na-blood ako sa kanin. Ito na lang yan kakainin natin. Yang paiwasa. Hmm? Meron din itong mga ano, yung mga ahas na marami yung tinik. Pero ito hindi. Iba ito sa mga naisip niyo. Wow naman! Wow! Wow! Ewan ko kung anong tawag sa Tagalog yung hangit. Sa dito, sa mga waray. Hangit talaga ang tawag dito. Sorry. Mama, damo na bike, ma! Loko. Para magkabog. Bugos, gad. Katagiyak yan. Oo. Tus kabaso. Wala ka na naman. Sarap talaga, masarap. Anghang. Bagay na bagay. Usain naman pwede itong pulutan. Hindi, gaya ko. Kolala. Pwede ba hindi na ako? Tudasin ko na. Baka tudasin pa ng iba. Gusto mo mamaya ng 45? Odi. Odi pa. Sarap talaga siya. Pang ayaw kong bitiwan. Pwede na! Libangan iday. Adi lang pa ulo kami. Kanina lang na dyan daw kami lang. Sulit guys, sulit. Sarap. Ubus na. Wala na. Aba daw. Salamat sa pagsama sa akin ngayon guys. Makatras marami rin salamat sa inyo. Don't forget to like and watch and subscribe. Maraming salamat. I love you all.